Santa Maria. Yan po kami dyan sa hali yan sa iba-ibang parte ng Bicol region. Pixar po sa Major Seminary para si gusto makailan different images ni Mary, magkakaw po ang opportunity kayan. So, the exhibit will end October 7. Salamat po. Okay, salamat po. Yan po mga tugang si Father William Parde sa tuya pong bisitang pading ngunyan pong pagkahapon. Pero antes, Ma'am Geraldine, kita magpaaraman. Antabayan po sa tuya mga paradalan sa tuyang misa, pagpapartakan misa ngunyan pong pagkabanggi. Mabul po kita, pagilas na po ka nagkapira niya itong mga commercials. Maniat semper nobiscum. Sa liwat po mga dugang, palakpakan po niyato ang satuyang namumutan na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Viva la Virgen! Viva! Welcome, dear brothers, sisters, devotees, and pilgrims in Christ. Today we are gathered with full of joy and gratitude to God for His goodness and unconditional love for us. In a very special way, we rejoice and give honor to our ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, for her maternal and loving intercession for us, her children. On this solemn Eucharistic celebration, we invoke her aid to pray for all our petitions to God and to bring us closer to her Son, Jesus, that we may be united in life, love, and truth in His dear of the clergy and consecrated persons through the motherly care of Ina, Our Lady of Peñafrancia, the Mother of the Church. Let us now prepare ourselves to celebrate the holy sacrifice of the Mass that will be presided over by His Excellency, the Most Reverend Broderick Pabilio, Doctor of Divinity, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Manila, together with the concelebrating bishops and priests from other dioceses. As we proclaim Ina's humble service to our church, with our hearts full of love and thanksgiving, we now raise our praises to the Triune God as we sing the entrance hymn. Please rise. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit.
Brothers and sisters in Christ, we are gathered here to give thanks to God for the manifold blessings that He has bestowed upon us through our Ina, Our Lady of Peñafrancia. Let us praise Him for His gift of vocation and love in the midst of the secularism and indifference. We also pray that Mary, like Mary, we may have the grace of humble service to God, who is present in this Eucharistic banquet. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. Our candles and raise our handkerchiefs in joyful thanksgiving to God for His goodness and His gift of devotion to Ina. Let us now glorify Him by singing the Gloria. Gloria in excelsis Deo.
Let us pray. Lord, we honor the glorious memory of the Virgin Mary, Our Lady of Peñafrancia. We ask that by the help of her prayers, may too come to share the fullness of your grace. Grant this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Please put off your candles, and we come now to the liturgy of the Word. The first reading speaks about a woman who will be the enemy of the devil, who led our first parents to the fall. Yet, despite of the fall, God promised to send a Redeemer and be born of a woman. He did not abandon us. Rather, He made a way to reach out to humankind through Mary, who is full of grace and will continuously intercede for us and deliver us from temptation. My brothers and sisters, the first reading. A reading from the book of Genesis. After Adam had eaten the fruit of the tree, the Lord God called him and asked him, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden, but I was afraid, because I was naked, so I hid myself." Then he asked, "Who told you that you were naked? You have eaten then from the tree of which I had forbidden you to eat." The man replied, "The woman whom you put here with me, she gave me fruit from the tree, and so I ate it." The Lord God then asked the woman, "Why did you do such a thing?" The woman answered, "The serpent tricked me into it, so I ate it." Then the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, you shall be banned from all animals and from all the wild creatures. On your belly shall you crawl, and dirt shall you eat all the days of your life. I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will strike at your head, while you will strike at his heel." Word of the Lord. Thanks be to God.
Ang aklat ng kapahayagan ay naglalarawan ng isang nakakamanghang tanda. Isang birhen na nararamtan ng araw at may koronang binubuo ng 12 bituin. Siya ay magluluhal ng isang sanggol na siyang maghahari sa sanlibutan. Mga kapatid, ang ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ng kapahayagan. Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaba ng tipan. Pagkatapos ay gumuhit ang kidlat. Dumagundong ang kulog. Narinig ang malalakas na ingay. Lumindol at umulan ng yelo. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kadilalas na tanda. Isang babaeng nararamtan ng araw at nakatuntong sa buwan. Ang ulo niya ay may koronang binubuo ng 12 bituin. Malapit na siyang manganak, kaya't napapasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit. Isang pulang dragon na napakalaki. Ito'y may 7 ulo at 10 sungay, at may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang 3 bahagi ng mga bituin sa langit, at inihagis ang mga iyon sa lupa. Pagkatapos ay tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit ng manganak upang lamunin ang sanggol sa sandaling ito'y isilang. At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki, ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ang itinakdang maghahari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng hamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang, sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya, upang maalagaan siya roon sa loob ng 1,260 araw. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Let us now acclaim the gospel of the Lord. pasaindo. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susugi Juan. Nawayan sa iyo kaulanan.
Mahiling ni Jesus ang sa iyang ina, asin ng disipulo na padangat niya sa katayan na inay. Sinabihan niya ang sa iyang ina, babae, uyan sa imong aki. Dangan sinabihan niya ang disipulo, uyan sa imong ina. Kung kayto, inako kan disipulo, ang ina ni Jesus sa iyang harong. Marhay na bareta kan kagurangnan. We come now to the blessing of the book of the Gospel. Let us now listen to the homily of His Excellency, the Most Reverend Broderick Pabilio, D.D., Auxiliary Bishop of Manila. Inot po sa Gabos, Happy Fiesta sa Indong Gabos. At salamat na kaibahan nindo ako ngunyan igdi na nairing ko na eksperyensya ko ang sa indong pagkamuot, sa indong pagmuonra sa satuyang ina. Talagang pinagsaro kita dito sa Bicolandia ni Maria. Pero si Maria ang satong ina, bako lang para sa mga Bicolano. Siya para sa Gabos kan mga Kristiyano. Igwa kita igdi, gulping mga pilgrims na nag-igdi para man sa ating ina. Kaya ako magtataraman para sa Indagabos, sa Indogabos, matagalog na lang ako. Ang isa pong katangian ng ating pananampalatayang Kristiyano ay ang tinatawag nating incarnation, na ang ating Diyos ay naging tao at nakipamuhay sa atin. Yan po'y katangi-tangi sa atin bilang mga Kristiyano. Ang iba pong mga relihiyon, sila'y naniniwala na may pinili ang Diyos na isang espesyal na tao na nagpakilala sa Kanya at ibinigay ang Kanyang mensahe sa Kanya. O kaya ang kanilang Diyos ay parang naging tao. Ngunit sa atin pong mga Kristiyano, naniwala tayo ang Diyos ay naging tao. Siya po ay tunay na Diyos at tunay na tao. Yan po ay walang iba kundi si Jesus. At siya ay naging tao, naging bahagi siya ng ating kasaysayan. Kaya para sa atin, ang kasaysayan ay mahalaga. Dito natin matatagpuan ang Diyos. Hindi natin pwedeng ihiwalay ang ating sarili sa kasaysayan. Dito po kumikilos ang Diyos.
Kaya niligtas tayo ng Diyos, hindi bilang Diyos. Niligtas tayo ng Diyos nung siya'y naging tao at naging bahagi ng ating kasaysayan. Hanggang ngayon, ganyan po ang pagliligtas ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng ating karanasan dito sa mundo. Kaya nga, kailangan pahalagahan natin ang kasaysayan, nakatungtong tayo sa ating realidad. Yan po ang nagbibigay sa atin ng direksyon. Kasubago sa tuyang Fluvial Procession, nadangog ta, itukod, itukod, itukod. Ang ibig sabihin na yung tukod ay dapat bumagsak sa lupa. Kasi kung hindi, mababara tayo. Kung hindi, mawawala tayo sa direksyon. Dapat nakatungtong tayo sa lupa, sa ating realidad. Kaya dapat harapin natin ang ating realidad. Hindi natin pwedeng kalimutan ang ating pananampalataya at ganoon din ang ating debosyon ay hindi nakalutang sa langit na parang iba ang level ng ating pananampalataya na walang kinalalaman sa nangyayari sa atin sa buhay natin ngayon. At ano ba ang ating realidad? Ang dami po nating problema. Habang nandito tayo, inuulan tayo, pero may mga kapatid tayo sa Northern Luzon na binabagyo. At hindi natin alam pa ano ang resulta ng bagyo yun. Ilan ang nawala ng bahay? Ilan ang nawala ng hanap buhay? Baka may ilang nawala ng buhay dahil sa bagyo. At hindi lang po yan minsan nangyayari. Ang dalas ng bagyo, ang dalas ng habagat, ng baha, daming napipinsala. Problema po natin sa climate change. Kayong lahat, naproproblemahan tayo sa ang taas ng presyo. Sa Maynila, ang inflation rate ay 6.4%. Narinig ko dito sa Bicol, mga 9%. Ibig sabihin, tumataas ang mga bilihin. Nawawalan pa tayo ng bigas. Realidad natin ngayon yan. At habang nangyayari yan, na tayo'y binabagyo, na tumataas yung presyo, na dyan yung ating mga leaders. Ang pinag-uusapan nila ay mga pampulitingang bagay. Ang hinahanap nila ay ang kanilang political survival. Kaya tinutuligsa ang mga nagsasalita laban sa kanila. At nakakalungkot mga kapatid, mga Bicolano, nandyan si De Lima, kinulong. Nandyan si Lenny, na pinagbabantaan na ayaw niyang maging kasunod niya. Nandyan ngayon si Trillanes, pinagbabantaan no dahil sa nagsasalita laban sa kanya. Yung parang wala ba silang koneksyon. Yung mga tao, problema namin ang taas ng presyo. Tapos problema nyo, amnesty. No, binigay nung mga 7 taon ng nakaraan, na bubuhayin nyo uli. No, walang kinalalaman sa ating kalagayan. Problema natin, walang hanap buhay. Patuloy na gusto nila ipagpatuloy na programa ay ang pagpapatay. Mga 27,000 na ang pinatay laban sa war against drugs. At kung 27,000 na ang pinatay, directly na naapektuhan yan. May mga anak yan, may asawa, may mga kapatid. Ang iba pinatay sa harap ng mga anak nila, ng mga asawa nila. Direct ring maapektahan. Aabot siguro ng mga 100,000 na tao. Dahil po sa mga pagpapatay na yan, mas lalong pinahirapan kasi ang pinapatay naman ay mga mahihirap. At patuloy pa rin yung korupsyon sa ating pamahalaan. Yan po yung nangyayari sa ating kalagayan ngayon.
Ano po ang sinasabi ng ating debosyon sa mahal na ina sa kanyang kalagayan ngayon? Si Maria din po ay dumaan ng pag-uusig at ng kahirapan. Hindi lingid sa kaniyang karanasan, kaya hindi siya manhid sa mga kahirapan ng tao ngayon, kasi siya'y dumaan din ng ganon. Isipin niyo lang, yung mga sabi-sabi ng mga tao sa kanya, nung siya'y batang-bata pa, siguro teenager, na buntis na walang asawa. Ano kaya mga usap-usapan ng mga tao na pati ang kanyang mapapangasawa, ang kanyang boyfriend na Jose, ay gusto na siyang hiwalayan? Napakarami rin mga kababaihan natin na masama ang tingin ng mga tao sa kanila, mga kabataan natin. At nung si Maria ay malapit ng manganak, dumating ang utos ng isang emperador sa Roma na ang kanyang inaala-ala ay ang kanyang kayamanan, ang mga taxes na makukuha niya. Kaya nagpasensus siya. At dahil sa pagpasensus niya, itong pobreng babae at kanyang asawa ay kailangang lumakad ng mga 1 linggo pauwi sa kanilang lugar na malapit na siyang manganak. Pang-aapian ng isang world power na naapektuhan ang mga ordinaryong tao. At ilan pa kayang ibang mga tao na apektuhan sa utos ni Emperador Augustus Caesar na magkaroon ng census. At ganoon din, bata pa si Jesus, kailangan ng ilikas dahil sa mga banta sa buhay nila. Napakaraming mga tao ngayon na naging migrants, umalis sa kanilang lugar na hindi naman nila gusto dahil po sa giyera, dahil sa kawalan ng trabaho, dahil sa pagkasira ng environment tulad ng mga baha, no? Dahil sa pang-aapi ng iba. Naranasan din yan ni Maria. At napakaraming ina na nasa kanyang kalagayan na dala-dala nila ang mga maliliit na mga anak nila. At yung trabaho ni Maria na magpalaki kay Jesus sa isang trabaho ng isang karpentero, naranasan niya rin ang kalagayan ng isang ina who tries to make both ends meet dahil sa ang hirap ng buhay. At si Maria ay nabalo rin. Kaya kailangan na buhayin niya si Jesus at si Jesus buhayin niya ang kanyang ina dahil sa nawala na si Jose. At naranasan din ni Maria na iwanan siya ng kanyang anak for a greater mission. Kaya kailangan siyang sumunod, suportahan ang kanyang anak. At sa ating ebanghelyo ngayon, na isang ina nasa paanan ng kanyang anak na pinapatay sa krus. Yung mga kutya ng mga tao kay Jesus ay tumama din kay Maria. Ang sakit na naramdaman ni Jesus, nakikita ni Maria at nararamdaman niya rin. That's why Mary is no stranger to human suffering. At yan po ay good news sa atin. Good news sa atin ang ina natin sa langit. Hindi lang alam niya ang nangyayari sa atin ngayon, ang kahirapan natin ngayon. Ngunit ang ina natin sa langit, naranasan niya rin ang ating kalagayan, ang ating mga kahirapan. Mas naiintindihan niya tayo. Kaya talagang siya'y tutulong sa atin. Kung hindi man tayo tapat sa sinabi ni Jesus nung siya'y nasa krus, "Anak,
ito ang iyong ina. Sinabi niya kay Juan na sumasagisag sa bawat isa sa atin, na sinasabi sa atin ni Jesus, tanggapin niyo si Maria, ang aking ina, bilang ina niyo. Kung hindi man tayo tapat dyan, at hindi lahat ng Kristiyano ay gumagawa nun, pero sigurado tayo, si Maria po ay tapat sa paubaya ni Jesus. Tulad ng tinanggap niya si Juan bilang kanyang anak ngayon, tinatanggap niya ang bawat isa sa atin bilang kanyang anak. Alam niya ang nangyayari sa atin at nababahala siya. Nagmamalasakit po siya at tinutulungan niya tayo. Kaya for us, this is good news. Ang ina natin ay hindi kakaiba sa ating mga karanasan. That's why in our first reading and second reading, we heard passages of struggle, pakikipagtunggali ng ahas at ng babae, ng binhi ng ahas at binhi ng babae. At sa ating ikalawang pagbasa sa aklat ng pahayag, pakikipagtunggali ng babae at ng dragon. Also, our life is a struggle against evil. And at times, or many times, the struggle is asymmetrical. Ibig sabihin, hindi pantay ang labanan. Tulad ng hindi naman pantay ang labanan ng dragon at ng babae. Dragon na may 10 ulo, na bawat ulo may 7 sungay, at isang babaeng manganganak. Parang hindi naman pantay yung laban. Hindi naman pantay yung laban ng ahas at ng babae. No? At yan din ang laban natin. Ang hirap kalabanin ng climate change. Na yung mga leaders natin, yung mga business people natin, mas hinahana pa ang kanilang business kaysa pangangalaga ng kalikasan. Ang hirap ang labanan na itong mga superpowers ay ginagamit ang mga panlilinlang, ang mga Facebook, ang mga social media para apihin ang maliliit tulad ng ginagawa ng Russia at ni Trump. Mahirap namang kalabanin yung mga Chinese na nang-aapi sa mga bansang maliliit para kunin ang kanilang resources. Ang hirap naman kalabanin ang pamahalaan, naniniwala pa sa pagpapatay. Sino ba naman tayo? Asymmetrical ang labanan, hindi pantay. Pero kahit na ganyan, ano kaya ang mensahe ni Mama Mary sa atin? Kasama tayo dyan. We cannot live our Christian life and run away from the struggle. It is always a struggle against evil. Kaya, ano makukuha natin sa ating mahal na ina? So alam na natin na hindi tayo pababayaan ng mahal na ina. Pero may mensahe pa rin siya. Paano ba hinarap ni Mama Mary itong mga pakikipagtunggali na ito? Ilang beses nating marinig, especially sa Gospel ni Luke, that Mary was silent, pondering things in her heart. Noong binalita ng mga shepherds ang tungkol sa anghel, noong binalita ng mga pantas ang tungkol sa bituin, noong binalita ni Simeon ang tungkol sa mangyayari sa bata, Mary was silent, pondering things in her heart. Pinagninilayan niya. Siguro inaalam niya ang kahulugan nito. At yan nga ang attitude ni Mama Mary. Sinisikap niyang maintindihan
At sinisikat niya siguro maghanap ng anong tugon niya sa mga pangyayari. Kaya nung binilita ng anghel na siya'y maglilihi, manganganak na isang lalaki, nagtanong si Maria, paano mangyari ito? Na wala pa naman akong relasyon kanino mang lalaki. Mary asking questions, pondering. Sana po tayo ganun din. Sa ganitong kalagayan, huwag tayong magpabaya. Huwag tayong magpikit mata, parang walang nangyayari. Sana sa loob-loob natin, nagtatanong tayo. Ito po yung sinasabi ng ating Santo Papa, to discern. Hanapin ba ang kahulugan at ang tugon natin sa ganitong pangyayari? So that's an attitude of Mary that we can all join. Pwede tayong makiisa sa ganyang attitude. Pangalawa, hindi lang si Maria nanahimik. Hindi lang siya nag-isip. Siya'y kumilos. Siya'y gumawa. Siya'y nakiisa sa plano ng Diyos nang may pananampalataya. Kaya ang unang beatitude na marinig natin sa gospel ay sinabi kay Maria ni Elizabeth, "Blessed are you who believe that what has been said to you will come true. Blessed are you, mapalad ka, sapagkat siya'y nanalig." At yan po, si Mama Mary, ang kanyang attitude, hindi niya maintindihan anong ibig sabihin ng pangyayari. Let it happen to me according to your word. Kaya tinanggap niya. Dahil sa siya may pananampalataya. Dahil siya ay nanalig. Ang pananampalataya, hindi po pagtatanggap dahil sa naintindihan natin. Tayo ay nagtatanggap kasi naniniwala tayo na ang nagsalita ay mapapaniwalaan. Kaya nung tinanong ni Jesus ang mga apostol, aalis din ba kayo? Nung sinabi niya, ang aking laman ay tunay na pagkain, ang ating dugo ay tunay na inumin. Maaaring hindi rin naintindihan ni Pedro at ng kanya mga kasamahan. Ano bang ibig sabihin nito? Pero ang ganda ng sagot ni Pedro, Lord, to whom shall we go? Kanino pa kami pupunta? Ikaw lang ang may salitang nagbibigay buhay. Naniniwala kami na ikaw ay ang banal ng Diyos. Tinanggap nila ang sinabi ni Jesus kasi naniwala sila kay Jesus. Hindi naman siguro naintindihan ano bang ibig sabihin nito. Ganon din ang sinabi ni Pedro nung sinabi ni Jesus sa kanya, itapon mo ang lambat, magpamalaot ka, itapon mo ang lambat. Si Pedro na siya'y mangingisda, buong gabi wala silang nahuli at magtatapon siya ng lambat sa araw. Ano makukuha niya dyan? Pero sinabi ni Pedro, at your word, I will throw my nets. At hindi siya binigo ni Jesus. Ganon din po mga kapatid. Kailangan tayong mag-ponder. Kailangan tayong magnilay. At kailangan tayong maniwala at kumilos sa ayon sa paniniwalang yon. At dahil dyan, matutupad ang plano ng Diyos. Kaya yung balak ni Emperor Augustus na magpatala kayong lahat ay mahirap para kay Maria na mangangat na kay Jose na siya ay kailangan pang manganak sa sabsaban. Pero dahil doon, nangyari ang plano ng Diyos na ang Mesiyas ay ipinanganak sa Bethlehem. Dahil sa kanilang pagpunta sa Ehipto, kasi balak silang patayin ni Herodes, nangyari ang sinabi ng mga propeta, ng aking anak ay manggagaling sa Ehipto. Kaya hindi natin alam itong mga mahirap na pangyayari kung tayo'y tapat lang sa plano ng Diyos. Baka tinutupad natin ang kalooban ng Diyos. Manalig tayo sa Kanya. At ang ibig sabihin ng pananalig kay Jesus ay dapat hindi tayo aalis sa problema.
Hindi tayo tatalikod sa problema. At yan po ang kalagayan ni Maria sa paanan ng krus. Pwede naman sigurong wala siya ron, tulad ng maraming mga tagasunod ni Jesus. Nung panahon na ng pagdadala ni Jesus ng kanyang krus, nung panahon na ipako siya sa Kalbaryo, nawala na yung 5,000 na pinakain niya. Nawala na yung marami mga may sakit na pinagaling niya. Ngunit si Mama Mary nandoon. Pwede naman siya sigurong umalis tulad ng ginawa ng maraming mga apostol. Nagsitakas na. But she was there at the foot of the cross, unable to do anything. Wala siyang magagawa, ngunit makiisa lang sa kahirapan ni Jesus. Marami po sa atin, parang wala naman tayong magagawa sa mga tinutukhang. Pero at least, sana alam natin ay masama. At huwag tayong mawala sa eksenang yon. Tulad ng maraming nakikita natin na mga asawa ng mga anak na pinatay ang kanilang mahal sa buhay. Nandoon sila. Walang magawa kundi umiyak. Pero nandoon sila. Sana po nandoon din tayo. Huwag tayong magpabaya na sabihin na ito'y hindi nangyari, na parang hindi ito mahalaga. No, kaya makiisa tayo. Manindigan. Kahit nasa katahimikan lang. At para sa atin ngayon, ang pakikiisa, pwede bang ilagay natin sa Facebook natin? Tama na yung pagpapatay. Tugunin ang problema ng bigas. Hindi yung problema ng amnesty. No? Harapin ang tunay na problema, yung trabaho ng mga tao. No? At hindi ibang mga bagay. Lalong-lalo na mga magulang. Sana hinihikayat ko po kayo. Hindi ba kayo pwede maglagay naman sa Facebook, sabihin nyo, huwag na tayong magmurahan. Masamang magmura. Kahit na presidente ka, wala kang karapatan na magbigay na masalimbawa sa mga anak namin ng pagmumura. Yan lang. Hindi naman yan violent protest. Nagsasabi lang tayo ng ating karapatan. Tulad ng si Maria, nandoon siya sa paanan ng krus. Pero hindi lang si Maria nasa paanan ng krus. Siya'y sumuporta sa mga alagad ni Jesus. Kaya natagpuan natin si Maria sa simula ng buhay ni Jesus. Natagpuan din natin si Maria sa simula ng buhay ng simbahan. Nung si Jesus ay umakyat na sa langit, nandoon si Maria kasama ng 120 na mga tagasunod ni Jesus. Sama-samang nagdadasal, supporting one another hanggang dumating ang Espiritu Santo sa kanila. Kaya tayo rin, wala man tayo magawa, but let us support what is right and what is true. Sa mga taong nagsasalita, sa mga taong gagawa ng gawain ng Panginoon. Ang mga apostoles, sila gumawa ng gawain ng Panginoon. But Mary was there in her supporting role. At marami sa atin, wala naman tayong katungkulan, pero may supporting role tayo. Support ng ating panalangin, support ng ating encouragement, no? Support ng ating pagpaparamdam sa kanila. Kaya mga kapatid, siguro sa pakikipagtunggali sa kasamaan na nangyayari sa atin ngayon, kunin natin ang ginawa ng mahal na ina. Siya po ay nag-discern, nag-isip. Ano bang dapat kahulugan, ano bang dapat gawin? Siya po ay nanampalataya at sumunod siya sa mga bagay na kahit na hindi niya alam, pero ito siguro yung plano ng Diyos. Nanindigan siya. Hindi natin nakikita si Maria sa paanan ng krus na naglulupasay. Nanindigan siya. She was there, silently, and she supported the work of the church, the work of the disciples. Tahimik lang pinususuportahan niya. Hindi ba ganon din ang ating debosyon sa mahal na ina ngayon?
Kaya tayo'y lumalapit sa Kanya because deep within us, nararamdaman po natin, nandiyan siya. Sinusuportahan niya tayo sa ating mga gawain. Hanggang ngayon, patuloy na ginagawa yan ng ating mahal na ina. Kaya mga kapatid, hindi pa natin alam ano pang development na mangyayari sa ating bansa. Ang bilis na mga pangyayari. No, pero sana makuha natin ang paraan ng ating mahal na ina. Pwede tayong magnilay, pwede tayong manampalataya at gumawa, pwede tayong manindigan, pwede tayong sumuporta. Kaya dito po sa ating banal na misa, hingin natin sa mahal na ina. Una, nagpapasalamat tayo na alam niya ang nangyayari sa atin at nababahala siya. Sana po tayo kanyang mga anak ay nababahala rin. Ang nagsisikap din sa ating katangi-tanging paraan ayon sa ating pananagutan na tayo'y huwag magpabaya sa pangyayaring ito upang ang ating pananampalataya ay nakaugat sa realidad, sa kasaysayan kung saan kumikilos din ang Diyos. The profession of faith.
Let us pray to God that with our devotion to Our Lady of Peñafrancia, He may bestow upon us His divine assistance, and that we may continually grow in the light of holiness. We pray, through the intercession of Ina, mold us in your service, Lord. That our Pope and our Church leader may be filled with zeal and commitment constantly through the intercession of Mary, Mother of the Church, and their endeavors to bring together their flock as one growing community of life, love, and truth. Let us pray to the Lord. Let us pray to the Panalangin natin ang mga may sakit, mga nagdurusa, mga maralita, mga ulila, mga bilanggo, mga biktima ng kaharasan at giyera. Naway sa tulong ni Birhen Maria, maranasan nila ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa gitna ng kanilang mga pinagdaraanan sa buhay. Let us pray to the Ipamibi niya to ang satuyang komunidad, tanganing sa tabang asin pamibi ni Santa Maria, ina nin simbahan asin kan bilog na kabikolan, padagos niya tong mamatean ang pagkamot asin katoninongan ni Kristo sa satuyang rona. Siring man ipamibi niya to na magdanay ang pagpahalaga sa buhay asin katotoohan digdi sa satuyang banwaan. Babaen, iti panay karkararag ni ina, tapno amin tayo kumanga na konsagraran nga tattao, siya ayat da kumanga mangisultuloy iti karismada, nagserbi iti pagsayaatan ti nga lubungan, akas in paay tinasantuan ng Espiritu Santo, ken ti panagayat ni Kristo. Sa panabang sa atong bulahang inahan or ina, kitang tanan na mga deboto, nga ang lawas ug dugo sa atong Ginoo, makahiusa kanatong tanan, diha sa gugma sa Dios, na malikayan nato ang pagabahin-bahin, pagkalinabonay, pagkasina, ug magkahiusa kita, alang sa kaamguhan sa gingharian sa Dios. In a few moments of silence, we pray for our own intentions.
Through the intercession of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peñafrancia, grant upon us, O Lord, the gifts of sanctity, peace, and joy. May the gift of devotion lead us towards greater growth in holiness for the attainment of true salvation. Through Christ our Lord. Amen. We come now to the second part of our celebration, the Liturgy of the Eucharist. sisters and brothers, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Father Almighty. His name, for our good and the good of all His holy church. Lord, we bring to you our sacrifice of praise at this celebration in honor of Mary,
Our Lady of Peñafrancia, the mother of your Son, may this holy exchange of gifts help us on our way to eternal salvation. We ask this in the name of Jesus our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty in our salvation, to praise your mighty deeds in the exaltation of all the saints, especially as we celebrate the memory of the Blessed Virgin Mary, to proclaim your kindness as we echo her thankful hymn of praise. For truly, even to earth's ends, you have done great things, and extended your abundant mercy from age to age. When you looked on the lowliness of your handmaid, you gave us through her, the author of our salvation, your Son, Jesus Christ, our Lord. Through him, the host of angels adore your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices, we pray, join with theirs in one chorus of exultant praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you gave life to all things and make them holy. You never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said the blessing, broke the bread, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said the blessing, gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me."
The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you willed to reconcile us to yourself, grant that we, who are nourished by the body and blood of your Son, and filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain in inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, our Lady of Peñafrancia, with blessed Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, and with all the saints on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May the sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your parent church on earth, with your servant Francis, our Pope, and our brother Rolando, the bishop of this church, and me, your unworthy servant, our bishop, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who are pleasing to you of their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him, with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever.
At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace.
Behold the Lamb of God. Behold Jesus who takes away the sins of the world. Happy are those who are invited to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. For the reception of the Holy Communion, let us first have a moment of silence as we dispose ourselves in receiving Jesus. There are Eucharistic ministers who will give communion at the designated areas with signages, Holy Communion. Please fall in line properly. Sa mga tatanggap po ng banal na komunyon, mayroon po tayong mga ministro na magbibigay nito sa inyong lugar. Maaari lamang na tayo'y pumila ng maayos. Maraming salamat po.
Please rise. Let us pray. Lord, we eat the bread of heaven. May we who honor the memory of the Virgin Mary, Our Lady of Peñafrancia, come one day to your banquet of eternal life. Grant this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Let us now listen to the word of gratitude to be given by Reverend Monsignor Rodel M. Cahot, Director of the Basilica Minore and the Vicar General of the Archdiocese of Cáceres. Sa ngaran kan sa tong ginagalangan asin namumuta na Arsobispo Most Reverend Rolando Triaterona, buot kong pasalamatan ang gabos na naging parte kan sa tong selebrasyon ngunyan. Ang sa tong celebrante principal asin predikador, ang Obispo Auxiliar kan Manila na nag-istarman siya di Gisanaga sa lipot na panahon, si Most Reverend Broderick Padillo. Ang mga obispo na uyadigdi, Most Reverend Manolo de los Santos, Obispo Candirat, Most Reverend Joel Bailon, Obispo Can Legazpi, Most Reverend Arturo Bastes, Obispo Can Sorsogon, Most Reverend Jose Rojas Jr., Obispo Can Libmanan, Most Reverend Jose Bantolo, Obispo Can Masbate, Most Reverend Benjamin Almoneda, dating Obispo Can Daet, Most Reverend Wilfredo Manlapas, Purong Bicolano, dating Obispo Can Tagum, as in si Very Reverend Ronald Anthony Timoner, Administrador Kang Daet. Buot ko man pasalamatan ang mga namahala as in nagpartisipar sa Fluvial Procession, mga buyadores, paratukon, Cofradia de San Jose, Philippine Coast Guard, Navy, Marina, as in manlain-lain na ahensyas kang gobyerno, as in mga volunteer groups, mga school bands, as in sound van. Ang mga invuelto sa satuyang misa konselebrada pontifical, mga liturgies, as in mga kapadean, diakono, mga madre, seminarista, altar, as in communion ministers, mga servers, choir, as in mga offerers, hermano, as in hermana mayor kang basilica, si Yvette Olivan, as in Cherry Rocha, kaibaan mga opisyales kan gobyerno, mga bisita, as in siringan ang mga komitiba kan Archdiocese as in Basilica para sa fiesta, and Our Lady of Penafrancia Association sa Basilica, as in iba pang mga religious organizations. Ang mga namahala kan Pasi Orden, as in nagmato kan sa tong seguridad na hali pa sa rehiyon, probinsya, as in sa tong siyudad, ang Joint Operation Center sa pamamayo ni Mayor Jan Bongat Kanaga, na kumpresto kan PNP, AFP, Navy, Coast Guard, Marina, Air Force, PSO, BFP, Medical as in Emergency Personnel, DepEd, iShare, Assistance as in Response Teams, mga tanod as in iba pang mga volunteers. Ang gabos na mga sponsors as in donors, ang mga nagtarabang sa karahayan kan sa indang boat, mga media practitioners, radio, television as in print, mga photographers, as in mga estasyon na nagtao kan live coverage kan Fluvial Procession as in kan Santa Misa. Sa Indugabos na mga pilgrims na nagsungko kina, dawa nga ni naghuma si Super Typhoon Umpong. Salamat po sa Indugabos. Out pamalugod na sa indong karahayang buot, balusan nin labilabing biyaya kan mahal na Diyos, sa tabang asin pangataman kasatong mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Please all rise.
We shall now have the blessing of the objects of Marian devotion. If you have candles, rosaries, white handkerchiefs, and flowers, kindly raise them for the blessing. Candles should be lighted. Let us now dispose ourselves for this prayer of blessing that will be recited by the bishop. Please light your candles. Blessed be your name, O Lord. You have found and you are the fount and source of every blessing, and you took with delight upon the devout practices of the faithful. Draw near, we pray, to these your servants, and as they use these symbols of their faith and devotion, grant that they may also strive to be transformed into the likeness of Christ, your Son, who lives and reigns with you forever and ever. Amen. Now the bishops will bless us with holy water. Kindly raise your lighted candles, white handkerchiefs, and other objects of devotion. Let these objects of Marian devotion serve as prayerful instruments in our efforts to strengthen our devotion to our Blessed Mother, who leads us to Christ. In the celebration of our oneness in the love of our Ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, as the Church of Bicol celebrates the devotion to our Ina, the plenary indulgence will be bestowed upon us with the fulfillment of the necessary conditions.
The plenary indulgence is the remission of all the temporal punishments due for the sins that we committed, the guilt of which has already been forgiven. The following conditions have to be fulfilled for the reception of the plenary indulgence. First, one must have the intention of receiving it. Second, the performance of the indulgence act. Third, sacramental confession. Fourth, Eucharistic communion. And the last, the offering of prayers for the intention of the Holy Father. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads and pray for God's blessing. Through the merits and intercessions of the Blessed Virgin Mary, Nuestra Señora de Peñafrancia, the Apostles Peter and Paul, and all the saints in heaven, may Almighty God have mercy on you, forgive your sins, and bring you to everlasting life. Amen. May the Almighty and merciful God bestow upon you His forgiveness and cleanse you from your sins. Amen. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace, glorifying the Lord by your lives. Thanks be to God. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Sa liwat po, sarong makusog na upak para sa satuyang mahal na ina. Satuyan na pong ibahanan sa tuyang mahal na ina asin ang Divino Rostro, palaog sa saindang harong. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Penafrancia! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva ang satong mahal na ina! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Sa liwat po, palakpakan po niya to ang satuyang mahal na ina, asin ang Divino Rostro. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva el Divino Rostro! Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagdalo sa banal na Santa Misa. Ingat po kayo sa inyong pag-uwi at huwag nating kalimutan na ibahagi at gawin sa ating mga kapamilya, kaibigan at sa ating komunidad ang mga mapakumbabang paglilingkod ni Maria. Tayo'y magnilay, manampalataya at kumilos, manindigan at sumuporta sa mga gawaing kabutihan ng ating Panginoon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva el Divino Rostro! Bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang lahat ng mga devotos at mga dumalo dito sa ating banal na Santa Misa. Maraming salamat po sa inyong lahat at magkita-kita po ulit tayo sa susunod na taon. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Penafrancia! Viva ang satong mahal na ina! The Peñafrancia Festival coverage is brought to you.
September is always associated with Our Lady of Peñafrancia, our Ina. It is for this reason that I invite you, my dear friends, my dear Bicolanos, my dear devotees of Our Lady of Peñafrancia all over the world, to come together in spirit, in prayer, in rejoicing, in veneration, as together we celebrate this wonderful feast of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peñafrancia. The theme of this year's festivities is imitating Mary's humble service in the year of the clergy and the consecrated persons. Yes, my dear brothers and sisters, my dear devotees of Our Lady of Peñafrancia, we are called to imitate the Blessed Mother's humility, by the power of which the Son of God became man, became our Savior, and Mary became the Mother of God. Mary exhibits through her life of simplicity, through her obedience to Almighty God, and most especially through her self-surrender to the will of God in the service of God's people. Today, in our land, we're asked to be humble, where so many people are aspiring for power. Today, in our land, where life is trying to be made complicated by modern technology and the temptation of materialism, we're invited to live our lives in simplicity. God loves a humble person. God cares for simple person. Like Mary, let us imitate these virtues of hers, so that with her we may always glorify God and do good for our people. Again, I invite you all to the solemnity of Our Lady of Peñafrancia festivities. Join us in all our novena prayers. Join us in all our efforts to promote this devotion, and join us most especially in imitating the Blessed Mother in her humility and simplicity. God bless you all. Viva la Virgen!